Iginit ni dating DBM Undersecretary Christopher Lao na tama at dokumentado ang pagbili nila ng face masks at face shields sa ilalim ng 42 billion peso COVID-19 response fund ng Health Department. Nilinaw naman ni Senador Christopher Bong Go na wala silang naging anumang koneksyon ni Lao. May ulat si Yunisa Monte. Sa kauna-unahang pagkakataon ay humarap na sa investigasyon ng Senado si dating DBM Undersecretary Christopher Lao o ang itinuturong sangkot sa pagbili ng mga overpriced face mask at face shield ng DOH. March 20 was the first procurement that we had. Ano ang pinagkiyo niya? Ano ang pinagkiyo niya? Bakit ganito magtanong to si, si Gordon? Parang parang naninindak na ano ang pinagkiyo niya? Hindi, di ba? I mean, alam kong senador ka, Gordon, pero galangin mo naman yung guess ninyo. Makatanong ka, kanyang niya, Di naman. Tingnan mo. Ang ayos-ayos ng sagot ni Lao eh. Buti na lang, abogado to si Lao. Oh. Sangkot sa pagbili ng mga overpriced face mask at face shield ng DOH. Oh. March 20 was the first procurement that we had. Ano ang pinagkiyo niyo? Face mask po, Mr. Chair. Face mask? Nagbili kayo dyan? Yes po. We procured it at 16 pesos. 16 pesos, ha? Remember, you're on the road. I just authored the perjury law. Pag na-approve yan, you're a government employee at that time. We can get as much as a life imprisonment. Yes, Mr. Chair. This is supported by record. Paliwanag ni Lao, dokumentado ang proseso ng kanilang pagbili. Diba? Napakabalasubas din, no? Yun nga, Billy, sigurado kami, sinasagot mo, maayos siya. Ako hindi, kulong kita. Ako na ganun ng perjury law. Pwede naman kausapin na maayos di ba? I mean, alam kong senador ka, ikaw ang boss dyan. At pagka yung guest mo hindi sumagot ng maayos, hindi nga lang gumamit ng your honor dyan, pwede nyo na kagad dyan ipakulong niya, ipakontempt. Pero huwag naman ganyan, Gordon, napakabastos naman Sana ako maimbitahan dyan Pagka inimbitahan, ay ikaw, bakit ba? Ano ka? Ano yung mga minopost mo dyan? Ano siya sabi mo sa akin? Pagkaginanan ako niyan. Sagutin ko rin yan. Ano Gordon? Bakit? Ano meron? Ano meron? May honor. Your honor. Pero may your honor naman. Ano ba siya sabi mo? Banat Bay? Sabi ng gano'n. Gano'n din ko sasagutin ko rin yan. Ikaw honor masyado ang makakala mo kung sino ka Your honor. Gagano'n talaga kami yan. Akala mo kasalan nga, Your Honor, nakain mo ba kayo? Ano bang meron? Bakit kayo kayong magsalta? Your Honor. May Your Honor naman di ba? Anong problema mo, Your Honor, Bakit? Ako si ba, babanadan ko lahat, Anong problema mo, Your Honor? Ano ba sinasabing tong... Buti hindi na ako, huwag niyo ko imbitahan Senator Gordon. Bero lang naman ako. Huwag niyo ko imbitahan dyan, Kasi mabait po talaga ako mahihain po talaga ako sa personal. At sinunod naman nila ang tamang proseso. Depensa pa nito, napababa pa nga Kita nyo to Etong magkamali sila ng banat. Pero actually, ang problema dito, wala na. Nadumihan na nila ang gobyerno. Hindi na pakikinggan. Ito dokumentado. Ang lahat na ginawang bidding. Tinanong siya kung may bidding. Yes, may bidding. Buti nga hindi sumunod kay Pangulong Duterte daw, 'di ba? Yung sinasabi ni Pangulong Duterte na wag na kayo magbidding. Etong si Lao, abogado, alam niya batas, sabi niya sandali, magbidding ako baka madali ako dito. So nagbidding sila at may dokumento. May mga dokumento, malinaw. Sabi niya nga kahit under oath siya. Sinasabi niya, oo, malinaw. Dokumentado ito. At nakamura pa nga kami. Ilang presyo kada face mask dahil bultuhan ang kuha nila. When the economy was very strong and we had sufficient... J.R. Arcete, banat ba yung bumangga kay President Duterte? Diba? Kahit si Inday pa. Wala akong... By already, we were able to procure it at 1 peso and 49 cents. Bagamat nag-resign na sa gobyerno si Lao, siya pa rin ang dating hepe ng procurement service ng DBM na siyang nangasiwa sa 42 billion peso COVID-19 funds ng DOH na questionable ngayon sa COA. Lumalabas kasi na 27 pesos per piece ang bili ng gobyerno sa isang face mask at nasa 120 pesos naman kada piraso ng face shield. Kaya naman ang mga senador tila hindi kumbinsido sa eksplanasyon ni Lao at bumalik na naman ang sisi kay Health Secretary Francisco Duque III. Pagka hindi na nila ma-corner yung iba, kay Duque na nila ibabato, Kawawa! Duque, huwag ka na mag-resign, diyan ka na lang. Alam mo, naawa na ako Nandun na kay DBM yung sisi, nandun na sa USIC, biglang ibinalik na naman kay Duque. Isipin nyo, wala na yung pera, ha? Na ibayad na ng DBM, ng music ng DBM, oh, nabayaran na. Isinisi pa rin kayo, no, Duque? Anong maray ng DBM doon sa extraction kung tama yung binibili nila? Ang nangihingi ang Department of Health. Kayo ang nagre-request na mag-bidding. Kahit na wala sa listahan, nagbibid yung DBM PS. Mr. Chairman, we provide the PSDBM all the technical specifications. Sa pagdinig, diretsahan na rin inamin ni Senator Christopher Bong Go na kailanman ay hindi yan naging katrabaho si dating Undersecretary Lao. Hindi ibig sabihin na porket nakatrabaho mo na siya dulot ng aking oversight function ay naging aid ko na agad. Iba ang aid, iba ang nakatrabaho. Lahat na nagre-report sa Malacanang compound noon ay katrabaho ko po. Pero hindi ibig sabihin na naging aid ko rin ang ilang libong empleyado. Tama nga naman. Ano ko, aid din ako ni Senator Bong Go? Kasi nagtrabaho din ako sa PCOO, ha? Diba, I mean, nagtrabaho ako under kay Mocha. O, diba, nag-chief of staff niya ako doon. O, ibig bang sabihin nun, aid rin ako ni Senator Bong Go? Bakit? Yung PCOO under ng Office of the President. Eh, alam naman natin na lahat ng tao ni, lahat ng nasa Office of the President, eh, tao ni Senator Bong Go. So, pati ko, aid na. Yeah. Hindi ako babayag, Senator Bong Go. Hindi mo ako aid. Fan mo ako. Magagalit na naman yung iba dyan. Ay, ikaw ka talaga. Puro ka na lang bunggo, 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 bunggo. Bungguin ko kayo. Sige, ha, makita ninyo. Eh, bakit ba eh? Talaga namang may ginagawa yung trabaho. Talaga namang pag nagtrabaho, todo-todo. Daming natutulungan. O, eto nga, di ba? Eto pa lang eh. O, yung tinulungan. O, basahin ko kaya yung pinadala ni Tonyok. O, yung pinatulong natin kay Senator Bong Go na sagipin doon sa, ano ba yun? Sagipin kasi merong gusto silang ipauwi. Ikaw nga magpaliwanag, Madam Soa. Madam Mainang, ikaw magpaliwanag. Sino ba yung, ay, Madam Jobber the Good Book? Pero no kasi silang hinihinga ng tulong na parang may ano ata, may sakit na kailangan na makauwi dito. Sabi ko, ay, nanong, ginawa ni Tonyo, hingi niya ng tulong sa staff ni la Senator Bong Go. Natulungan. Hindi naman niya pinapasabi sa akin na i-announce mo, ha? Hindi nga ako nangiilam, eh. As in, hindi ako nangiilam. Kasi hindi ko ganoon ng aking gali na yung ano yung ako si Banat Bay, magkuhingi akong tulong sa inyo, ha. Pag nakita niyo ako sa personal, wala akong kwentang tao. Totoo po yan, hindi po ako kaya ako hingi kayo ng tulong sa akin. Ako po hindi ko kayo tutulungan. Wala akong pira kasi Banat Bay, iniiwan ko na yan dito. Pag sa personal, wala na yan. Pero talaga ang matulungin lang sila Senator Bong Go. Ganyan no talaga sila. Kasi ang lagi nga sinasabi nila sa amin, trabaho namin ito. Kaya kami naandi dito para tumulong. Kaya kami naandi dito ni Pangulong Duterte para tumulong sa ating mga kababayan. Eto, Senator Bong Go, pasensya ka na, ha, pero gusto lang itang pasalamatan kasi merong isang banateros dito na pinauwi nyo galing sa ibang bansa at dahil ho ay humihingi na ng tulong dahil alam ko may problema ho, may sakit. At napauwi ho yan dahil daw sa tulong ng inyong opisina. Maraming salamat, Senator Bong Go. Thank you very much. At talagang hindi nyo pinababayaan. At kahit ho, hindi ako humingi ng tulong, yung iba ho ang taong humingi ng tulong dito. Ha? Pero talagang tinulungan nyo ho. Tingnan nyo si Senator Bong Go. Ganun ho talaga siya eh. Senator Bong Go, sabi niya lang, malakas, proven and tested kami dito sa Dumaguete Dam. Oh, ay na. Kaya nga ang tawag natin niya kay Senator Bong Go is Mr. Malasakit. Yan ho yung taong, ito walang biro ito, ha. Ang dami ho niyang staff. At yung staff niyan, pag meron ka talagang hingin tulong, patututukan ka. At yung staff niyan, mayat-maya, mangungulit. Talagang, sir, ito po yung ano nangyari. Ganito na ho yung update nung natulungan na ho na ganito. As in, ganun ho sila. Alam nyo, sabi ko sa inyo, pagdating sa malasakit, sa tulong at serbisyo, kahit sinong itapat mo, sabi ko sa inyo, wala kayo makikitang ganyang opisyal. Ay, sabi ko sa inyo, wala talaga. Iba yan, malupit yan. Ay nako, ito, tuloy natin. Paliwanag ni Go, hindi patas sa mga bintang na naging aid niya si Lao. Sa katunayan, handa umano itong panagutin ito sakaling mapatunayang may kasalanan. Kung may korupsyon o anomalyang mapatunayan, ay dapat mananagot. Mismo si Pangulong Rodrigo Duterte aniya ay galit sa sino mang may bahid ng korupsyon, kahit pakakilala o sumuporta rito noong panahon ng kampanya. Yunisa Monte, para sa Bayan. Which is totoo naman. Okay? Kahit sino pa ikaw, Ah, actually ang sabi nga nila, ito totoo ito ah. Yung mga gumagamit sa pangalan ni Senator Bong Go para makalusot sa mga kung anumang proyekto, yun ay hindi ho talaga close ni Senator Bong Go at ni Pangulong Duterte. Yung talagang mga totoong close kay Senator Bong Go at close kay Pangulong Duterte, sobrang mahihiya yan gumawa ng masama. Kasi alam nila nayari ka. Ayan o, sabi ni Tony G, salamat kay Miss Leia from the office of Senator Bong Go. Yan o yung tumulong. Ay nako, grabe ho talaga. As in, pagkakilala nyo, ako, sa totoo lang, hiyang-hiya ako pagkahihingi. Actually, wala naman ako hinihintong. Yung mga pagka meron tinitext si Mocha, sasabihin niya, man, bay, text mo naman si, si Senator Bong Go kasi may mga OFW yung ganito-ganito, kailangan ng tulong. Nahihiya talaga ako eh. Kasi ayoko yung, Senator Bong Go, may mga OFW yung naghumingi ng tulong. Sabi ko, Mox, trabaho mo yan, di ako. Ganito kami, binabanatan namin na isa't isa. Pero totoo po, ganun po talaga si Senator Bong. Grabe, sobra ho yung matulungin. Sobrang lupit po niyan, ha?